What is up everyone, Vendiola in here. At hindi naman ako motovlogger, pero kung inyong pipilitin pwede na din. Kaya dito nga kami ngayon sa Chaong. Kung makikita niyo yung McDonald's dito sa Chaong. At may second year ride kami na aking level up. At ito ang aking dala, si Naomi. Kung sumusubaybay kayo sa vlog ko, last year ang dala namin is si Tina. Custom classic siya na 150 keyway 152. Ngayon is got a new farm yan, and max 155 si Naomi. So si OBR natin bumibili lang siya ng booster C, pang-boost ng ating energy. Pasensya na, wala pa ang ating MB file number, wala pa. Yan, gamay kita yung si Tina. Supposed to be that may ride kami ng NMAX Club Quezon ngayon, Pakalawag Quezon, pero hindi ako sumama kasi nga anniversary namin. At na si OBR, ang ating OBR, ang level up. Ha? Alam? Wala ako ng tinapay para makain. Sip pa ako. Mamaya na ako, mga 10 tayo. Doon tayo kumain sa Muni. Ha? Sa Muni. Hindi mo ba inumin to? Ay, inumin ko na. Wait lang. Tatapusin mo. So yun, balikan ko kayo mamaya. Mag-ride na kami ulit. Gusto kami ng Muni Cafe. Kung alam niyo yung Muni Cafe. Alam mo ba yung Muni Cafe? Saan yung ba? Saan yun? Ha? Saan yung Muni Cafe? Lumban. Tama, malapit sa Lumban. Tama yun. So mamaya, balikan ko kayo pag nandun na kami siguro. Or konting video muna habang nagbibiyahe. Ciao na kayo pa San Pablo. So see you guys later. Balikan kayo. Peace. Hey, what's up? Hey, what is up? Okay. So, nandito na kami sa first stop namin. Makikita niyo yung Muni Coffee. Muni Coffee. So, ito yung first stop namin for today. We love. And di pa namin alam kung saan yung next. Baka magliliw kami. So, pabalik kami ulit. Kung matripan namin, baka magano kami. Jerios siguro. Pero, for now, dito muna kami sa Muni. Ayan, Muni. Si OBR bumibili ng coffee. So pwede naman siguro muna mag-coffee ako. Ang daming rider today sa kalsada. Gawa ng it's Sunday. So labas ng mga motorcycle. Mga motorista ngayon lalabas. So ang daming nagra-ride. Kamusta kaya ang NMAX Club Quezon? Sa kabila sila pumunta today. So ayan, kamustahin natin sila kung ano nangyayari sa kanila. So for now, dito muna kami ni OBR para mag-coffee, para magising-gising ng konti. Baka mahaba pa yung aming pupuntahan. Saan kami dalhin ni Naomi. So later guys, mag-b-roll muna tayo ng coffee shop na to. So check this b-roll.
pa yung takip. At inabutan nga po kami ng ulan. Ayan. Yan, may kapote kami dala pero hindi kami nakapaghanda agad. Tumigil kami kasi nagpicture-picture kami dito. Eh yun, biglang umulan na malakas. Kaya ang ginawa namin sa kapote namin dala, pinang cover na lang namin sa sarili namin. Ayan. Ito kami ngayon. Grabe yung ulan. Natilan ng kaunti. Umakyat kami ng Kaliraya. Eh, muulan pala dito, yun oh. Ayan, inabot pa kami ng ulan. Lagi na lang umuulan. Magkapote na tayo, lab, para dara-darat ka tayo. Magkakapote na kami. So, see you guys mamaya ulit. Bye-bye! Ada? Ada? Huwag ka maingay. Ako yung nagpa-vlog. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay naubos na nga ang charge ng aking cellphone. Wala na rin charge ang aking power bank at nasira ang aking GoPro. So, hindi na namin na-film yung the rest of our ride ni Biko, and after nun, galing kami sa Kaliraya, yung umulan, nagkapote na kami, bumaba kami, dala-diretso na kami ng Liliw. So, nangyari pagbaba namin, Lumban, Pagsanahan, then sa may part ng Makto, Jollibee ata yun, kumaliwa ko doon, parang municipal road ata yun, medyo maliit lang siya, hindi ka daw ng national road. So pasok, diretso papuntang Liliw, Laguna. Pagdating sa Liliw, supposed to be is kakain kami sa Arabella. Masarap na kainan yun doon. So, it's 11:30, 11:20 siguro, pero open pa niya 12. So, ang sabi namin, parang hindi na kami makapag-antay ng hanggang 12 kasi ang dami din nakapila. Ibig sabihin, pag open niya ng 12, marami pa rin siya i-cater before kami, and dahil nakapila. Tapos, after nun, nagdiretso na kami ng Lukban Quezon yung labas namin after Liliw. So, dumaan kami ng Ayhay, then baba kami ng Lukban. Pagdating sa Lukban, yung boundary ng Ayhay Lukban, parang may checkpoint lang para mga hindi naman sila hindi sila uniform personnel, para silang mga volunteer ng municipality na tinatanungan kung may pass or may health certificate. Eh wala kaming dala, but pinalabas nila kami, okay lang daw, pero sinabihan kami by tomorrow, it's Sunday, then by tomorrow is meron daw travel pass. Medyo maghihigpit daw ang Lukban kasi paparating na ang mahal na araw. So yung pahiyas, nag-iisipan pa nila kung mag-open sila or itutuloy nila ang pahiyas, pero hindi pa rin sigurado. But yun nga, nakapasok na kami. Pagpasok namin doon, yung masarap na bilihan ng pasalubong, meron doon sa may simbahan, Eker yung pangalan. So ilang araw na rin akong, ilang buwan na rin siguro kami hindi nakakapag-grocery ng Lukban, ng longganisang Lukban. So, bumili na ako doon ng 4 na dosen ng longganisang Lukban. Para may supply naman ako. Kasi nagtatakam ako eh, kaya yun. After nun, nagdiretso kami ng Lucena. Kasi ako is taga-Lucena ako. Binaba ko lang yung kalahati nung binili ko na longganisang Lukban. So, it's 2,000 dito sa apartment ko. Kung makikita nyo, dito ako sa akin bahay ngayon. So, dito na ako nakapag-vlog. Then after that, pahinga lang content. Namaretso na kami ng Candelaria. So, where doon nakatara si Vico. So, hindi na rin ako nakapag-video ng closing ko. So, itong closing na to is this is the
other day, hindi ito yung araw kung kailan kami nag-ride. Kaya, and di ko maayos yung aking GoPro. Hindi ko alam. Nagbili na ako ng bagong baterya kasi isa lang yung baterya kong ginagamit for almost a year, more than a year, kaya yun. So far yung ride namin is, second ride namin yun. That's a mandatory annual ride every year. So next year, sana mas malayo at safe pa rin ang ride namin. At nagpapasalamat ako kasi yung ride namin is safe. Wala nangyaring masama. Nabusan ko ng mga battery, hindi mo ako makapag-charge. Hindi namin na-film yung video, but the rest of the ride was maganda. Sobrang ganda, masaya kami. Sana next year, makapag-ride ulit kami. Kung hindi man kami nakamotor or ano man ang gamit namin sasakyan. Next year is a must. So, happy second year, Biko. Until next year, and magra-ride ulit tayo next year. At ito na, tapusin ko na itong video ito. At kung sa inyo, at kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa channel ko, sana naman i-hit mo yung like button at bell na rin. Then, huwag mo kalimutan mag-subscribe. At once again, this is Rodin Van Diola. And see you in my next video. Peace out. Ay, hindi ko abot. Peace out.